Sabi niya, may huwag na rin sa gate 1 siya. Sabi ni Kalan. Bakit pinibig siya ulit eh? May mo naman. Benta pa nakuha ko. Bibigay pa ba? I see. With my little eyes. Ay, wala puti. Gaganapin naman. Babaalan tayo ito. Nakabila? Alagaan. Daming sobra ng daming sobra ng mani. Ulit-ulit ito yun, iniitin. Yung pinto din, walang lumang manitin. Yung mga panisal dito. Buwan, hindi ito lang yung dito. Saan, sila yun eh. Oo. Naganda ka ng buhay na. Tutungan ito, mga araw. Hindi pa siya. Katulad ko dito sa ako,
Konti-konti lang ako. Konti-konti naman. Yes, sa baba. Yung barkas, angat yan eh. Bagong unit yan eh. Sino, sir? Yung barkas na alaga sa unit yan, hindi na Yung Bargas per unit? Ha? Yung Bargas per unit? Yung makakuha natin? Ha? Yung Bargas na unit yung makakuha natin? Hindi na. Sabi ko hindi pa yung picture ang binigay sa akin. Bago 55 yung barkas na binigay sa unit yan. Yung Bargas, sa bago ba yun? Oo, yung bago. Marinig ko sa mga. Wow. Hindi naman Ano binigay sa akin? pagbigay mo Yung nila. 51. Diba, gawin ng usap kayo. Wala naman yun. Yung naman yung sikuan. Yung pati yung pao ng sikuan. Kaya nga, lagi pinapagalitan natin. Pero ano kanila? Pero yung tumilagi ng Saan tayo, sir? Sa kupas kaya. Lumakit ba tayo, sir? Ya. Angat mo konti mo. Tatakbo ako sa'yo. Angat. Blue Mountain po.